Is Saturday, malamang. Alam mo naman na pag Sabado, araw ng mga fresh. Katulad ni DJ Rakitera. Wow. Kasi it's Love Radio Academy Day. Yes, kabisyo, hindi ka namamalik tenga. Kapiling mo ang babaeng naniniwalang hindi man ako palaging may pera, at least palagi naman akong maganda. This is me, DJ Rakitera, and we have here a very, very special student radio jock na, sige, introduce mo na yung sarili mo kasi yun nga ang role mo ngayon. Okay, ako si Zion Alexis from City of Mandaluyong Science High School. But you may also pertain to me as DJ Alexis with a Y. Wow, DJ Alexis with a Y. Na, parang dudugo ilong ko ngayon ha. Ay, hindi po, wag po. Ay, nako, pinupo na naman tayo guys. Sabi ko sa mga student radio jocks, wag nila akong ipo. Alam mo kung bakit? Bakit? Kasi gusto ko binabastos ako. Ay! Gagawin ko po yung best. Gagawin yung best mo. Uy, pero kapag Science High School, balita ako, matatalino daw. Masasabi mo matalino ka? Sakto. Anong sakto? Kapag kailangan po matalino at kailangan po magpasikat, ay syempre magpapasikat talaga. Ayun. Pero kapag kailangan, yung normal lang na tao, basic lang, syempre ganun lang din yung stand natin. Kumbaga marunong kang mag-adjust sa lahat ng pagkakataon. Kailangan po ganun. Hindi laging kailangan bida ka. Ganon. Pwesto lang. Pwesto lang Gusto ko yung at that age talagang alam mo na yun Ilan taon ka na if you don't mind? 18 po. 18 years old. Yes. Okay, sige. Bilang nandito yung nanay niya, gamitin natin yung po at opo. Baka sabihin nila, itong DJ na to, hindi mo lang gumagamit ng po at opo. Hindi, alam mo, okay naman yun na may gumagamit talaga tayo ng po at opo. Lalong-lalo na sa mga nakakatanda. Ayoko lang talaga na isipin ng iba na matanda na ako. Hindi naman po mukha Di ba mukha? O sige, magbulahan pa tayo mamaya ha. So kabisyo, wag po kayong bibitaw. Malalaman pa natin ang tungkol sa buhay ni DJ Alexa with a Y. Sa aming pagbabalik, kasama nyo pa rin si DJ Rocky. At si DJ Alexis. Dito lang yan sa stasyong number 1, 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!